natin sa CMD Bicol. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717. At calling all people na may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's the HCI, CMD, CBF, our Cell Bio Juice, our CR Juice. Nako, dami na nagpapasalamat din ito na CR Juice natin tried and tested sa mga tao na hirap magdumi, hirap mag-detox, o diba? CR Juice, magsi-CR talaga kayo, okay? And yung bago natin na product na ito ginagamit na rin ng iyong lingkod, ang ating peptide. Oo. Napakagaling sa may mga dysmenorrhea, yung may mga arthritis, mga aray-aray dyan, o diba? Sa may mga bukol at ganoon din sa gustong kuminis ang kanilang mga balat because nandito ang collagen. Okay, yan, iniinom ko na to ngayon. Gusto ko makita yung resulta sa akin. Actually, talagang napansin ko ay mas kumikinis ang aking balat. Okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, may mga upcoming event pa po tayo. Na Wellness Caravan ngayong August 21. Diyan po yan sa Iriga City. Ang speaker niyo is si Nurse Earl. And of course, yan, August 19, diyan sa Sorsogon City. Si Nurse Earl din po ang speaker natin diyan. At susunod niyan is Goa, Camarines Sur. Sa Big's Diner in Goa, Camarines Sur. That will be on August 30. Okay? So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. At syempre, depende sa inyong edad at depende sa health situation ang pag-inom ng ating product. Kaya nga, we conduct health symposium, we conduct health consultation para mag-guide kayo properly what's the best thing to do with your health problems. Hello kay Batsmate Santi. Okay? Pero may announcement na kaagad ako. Come September, ito yung event na gagawin natin. Sa Legazpi, may one-day free health consultation that will be on September 9. Saturday po yan. September 9. Ay, hindi pala. September 6. Oo, Saturday. 9 a.m. to 4 p.m. And back-to-back dyan sa CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital, that will be on September 6 din. 9 a.m. to 12 noon. Take advantage mga taga-Labo, yung mga malalapit po dyan. At meron din gagawin tayong health symposium. Saan? Kailan? Gagawin natin sa JPANG, Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia Bibon sa Purok 6. Purok 6. Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. 9 a.m. po. Kita-kits po tayo. Maraming series of mga events tayo, pero later on ko na i-announce yung iba, okay? So, kung magtatanong kayo, anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating mga produkto from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Pero ito ngayon, isa munang kwento ng kagalingan. How amazing ang ating product na kahit na yung nalason, naku, na-save ng ating produkto. Pakinggan po natin ito. Okay, nandito kami ngayon sa Santa Elena, Camarines Norte, dahil dito sa gagawin na year-end wellness caravan. Pero meron dito, napapakinggan ko na siya kanina. Ang ganda ng kanyang kwento, bakit siya nandito sa HCI CMD natin
umaasa sa kanyang kalusugan. Sir, pangalan po, edad, taga saan po kayo? Nestor Bobier, taga Sitio Nagsingi, Ilan yung edad ni Sir? 65. 65. Oh, sa edad mong yan, nagkaroon ka ba ng health problems? Opo. Mga ano po yun? Nung nagpa-check up po ako sa doktor, dito kayo pwede bang banggitin ang doktor? Huwag nang magbangit ang doktor. Baka tayo- Nung magpa-check up po ako, nung ako pumasok sa kanya, ay may sakit daw po ako sa puso. Panahon po yun ng COVID. Oo. Tapos ay, ang sabi niya sa akin, meron daw po ako sa bato. Pero nung matagal na, nagtaka ako. Dahil isa pa lang, bakit nung in-ultrasound ako, nagdalwa na. Kaya ang sabi ko, bakit dok ganun? Sabi, maliit pa, tapos ngayon nagdalwa na. Di, ang gawa ko po, balik na naman ako sa doktor kasi hindi ko pa man po ito alam. Yung CMD. Tapos nag-diet po ako. Yun din ang finding sa akin, yun din na... Sa puso? Oo, sa puso at saka yun sa... Ano daw yun? Ba sa bato? Gallstone? Sa bato po, sa bato daw. Ano? May pain ba? O ano? Basta't ang sabi nila, sa bato. Yung dito Pero nararamdaman ko. ano mo yan? May nararamdaman kang masasakit? Mayroon nga po dito. Tapos bumalik pa ako sa panahon pa ng pandemic. At ang hirap po nung lumampas. Di balik na naman po ako sa ospital. Sa ako nagpunta, St. Jude. Ang sabi nga sa akin, sabi, tatay, kapag ikaw ay hindi anong tawag ko yung pag sa doktor, madadala ka ng Maynila. Di panay ang pagpipre ko. Sabi ko, Panginoon, di nagpre po ako sa Diyos. Tapos maigi naman at sabi ay hindi ka madadala. Kahit ako mahina pa, naglabas na po ako dahil gagaunti lang po kami, yung manugang ko lang ang nagpunta. Si Jonal at saka ako. Natakot na po ako dun sa mga ospital kasi kadadalwa na lang kami ay. Kaya sabi ko, lalabas, sabi ng doktor. Ba ano nangyari doon sa iba? Namatay o ano? Alin po, hindi po, nakaalis na silang lahat. Okay. Ako na lang natitira. Ay wala ang baga kaming kasama. Ang laki ng ospital kasi bawal ang marami ay. Nata Di- COVID time. Opo, tapos ay sabi ko dun, tinanong ako ng doktor kung magaling na ako. Sabi ko ay, opo, kasi gusto ko na talaga makaalis. Dahil, pero hindi pa talaga ako makalakad. Wheelchair pa ako nga sa ibaba. Tapos ang problema niyan, kung paglampas na naman, nag-pray na naman po ako. Kasi ginisikpin talaga, lalo at may sakit, malaki pong investigasyon. Ay Baka palibas akala at, mo may COVID ka. oo, nadyan ang Panginoon Diyos, hindi naman ako pinabayaan. Talaga pong dumaan kami, hindi na naman kami sinita. Kaya sabi ko, thank you Lord, sabi ko. Ngayon, paano mo nalaman yung CMD? Ay narinig ko po yan sa radyo, kay Ma'am Cecil, kaya po ako lumapit. Okay. Tapos ay nagpa-analyze po ako. Yun, nakita niya kung anong sakit ko, ganun. Tinapos ko po yung 6 na buwan. Natapos ko po yun. Na Alin yung ininom mo? CMD? CMD, tapos yung CBF? CBF, tapos yung Diyos baga po, yun, ang pangalan nga nun, Diyos. Cell Bio Juice? Yun po. Lahat po yun. Nainom ko yun. CR Juice pa? Opo, nakatapos ako niyan. Oo. Tapos ngayon, Anong experience mo sa paggamit ng product? sa awa ng Diyos, talagang lumakas po ako. Gumaling ako at nawala na pati yung mararamdaman Mga mararamdaman ko. Opo. mo. O yung sa puso po? Ay parang nawala na rin po dahil nung kinakabahan ako lagi ay. Kinakabahan ako lagi. Sabi ko, hindi ako makatulog. Nung mag-tik po ako niyan, lumapit ako kay Ma'am Cecil, nagaling na po, nawala yung kaba ko. Wow. Di biig sabihin, gumaling po ako. Sa pangunguna po ng Panginoon Diyos. Yes. Kaya ako naniniwala din ako. Still the greatest healer? Po. Tapos ay, nung nakatapos po ako, yun nga po, lumakas na ako. Tapos yung mga taga ron sa amin, siyempre, tinatanong nila ako, sinasabi ko po ang totoo, Ayan, na magpa-check salamat up, po. na magpa-check up kayo, maniwala kayo, kaya hindi basta't sinabi ko sa inyo. Ngayon po, marami na po ang gumagamit yan sa Ay, very Nagsingi. good. Taga Salamat Nagsingi sa po. Diyos. Purok 6, Purok 5, Purok 4. Marami na po silang gumagamit kasi naniwala sila. Kasi ang karamihan po sa amin, bigla na lang kung na-stroke. Ay, sinabihan ko na yung na-stroke, ayaw siyang maniwala. Yeah. Sabi ko, magtika ng ganito. Ay, nang-stroke sila.
Oh, kaya sabi ko, hindi kayo nakinig ay, aanuhin natin ang pera kung patay naman tayo. Di ba, ma'am? Hindi natin yung madadala sa kamatayan. Ang kailangan natin, mabuhay tayo. Yes. Kapag may pera, kasi ibibigay man yan ni Lord ang pera, ang lahat na pangangailangan, ibibigay yan sa atin. Kasi hindi man tayo papabayaan ng Panginoon Diyos. Totoo yun. Hindi yun po, hindi. Sila, minsan, wala daw silang pambili. Kaya madalas akong bumili kay Ma'am Cecil dahil napunta ka sa akin kahit ating gabi. Oh. Nagugulat nga ako, sabi ko, ano yun, tawag talaga sa akin, kumakatok. Ay di, binibigyan ko naman po, pero hindi pa po ako members. Oh, ngayon, Hindi pa ako nagpa-member ngayon? Hindi pa ako nagpapa-members. Hanggang ngayon? Sabi nga nung kung ko, dapat niya, nagpa-members ka noon pa. Ay, tapos ay, siyempre, bumibili sila sa akin. Naawa naman ako, na-testing po nila ay. Kasi may lumapit na taga ron sa amin, na bata. Kabag na po ito, yan. Yung anak ni G. Tapos ay, sabi ko subukan mo ito. Wala namang mawawala sa iyo. At gagaling ka pa. Unang-una sa Diyos tayo lagi. Di pagkakuan, sabi ko gumaling na po ako. Sabi, Lolo Nestor, gumaling na po ako kaagad. Kala ko anya, madodoktor ako. Sabi ko, di salamat sa Diyos. Tapos ngayon, yung nanay naman niya ngayon ang nagkukuan. Nagbibili sa akin, pinapatak sa tubig. Marami na pong gumagamit yun. Yung bagong taga Purok 6, gumagamit rin po. Tapos yung, basta pong marami nang gumagamit sa amin. Ay, salamat. Hindi ko na lang po natatandaan. Sila Paring Katal, si Poto, wala ngayon na. Napunta po yun dito. Tapos mga gumagamit sila. Kasi sabi ko sa kanila, gumamit kayo. Dahil ang kailangan natin buhay. Yung pera nakukuha yan, ibibigay yan ni Lord, sabi ko sa kanila. Tama ako, tagal ko na pong nagamit yan, mga 4 taon na siguro po. Maraming salamat, sir, sa pag-share. Patuloy mo lang. Mission na tayo to help restore the health of people. Kunin ko po uli pangalan at taga saan po kayo. Ako po ay taga San Pedro, Sitio Nagsingi. Edad. Ang pangalan ko po, Nestor Bobier. Ayun, napakagandang kwento ng kagalingan paano siya natulungan ng ating produkto. Okay? So ulitin ko sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-9040717. 0939-9040717. At dito na tayo sa isa pang kwento ng kagalingan. Kaya pa ng oras natin. Pakinggan po natin. Okay, nandito pa rin sa Santa Elena. Meron dito napakagandang kwento ng kagalingan paano sila natulungan ng ating product. Sir, pangalan, edad, taga saan po kayo? Ako po si Roito Paular po, taga Piodoro Albay. Dito na ako nakatira sa Santa Elena. Ba't ka napunta dito? Ay naman yung kapatid ko dito nung ay dito siya nakatira. Tapos nakita ko dito, dito na magtira. Tapos pagdating ko dito, namatay naman siya na disgrasya ng na bangga ng sasakyan doon sa Tabugon. Naiwan ka dito? Oo, sabihin. Pero yung may kinikwento ka kanina na pangyayari sa family mo na talagang naasahan nyo yung ating CMD. Anong nangyari nun, sir? Ay yun, ma'am. Hindi ko alam kung anong problema niya. Nagkain siya ng ng bayonet. Tapos yung hit, yung pangpatay kong coal sa pang-spray. Yung tilapia nga, pag kinispray mo yung automatic patay yun. Oo. Yun naman. Sabi ko, bakit ginom ka ganyan? Magpapagamatay na raw siya. Sabi ko, anong problema mo? Di man sinabi sa amin, wala man niya ako papasayin yung problema. Pero nag-aaral siya, grade 12 siya. Sabi ko nun, bakit ganyan? Sabi ko nun, tapos dinala din kay Ma'am Sil, pinadala ko. Nauli ako din sa bahay dahil gulong-gulong isip ko ay. Pero Tapos nung nakita nyo po na nag-inom nung pang-alason, nakablog pa rin sa lupa. Nakablog ta doon sa likod ng bahay namin. anak nyo yun? Anak Ilan namin. yung edad? Ay, 17 na po. Okay. So, nang gano'n, dinala nyo, hindi nyo dinala sa ospital, kundi sa CMD Center? Hindi na lang naman Paano, siya. anong ginawa ni Ma'am Cecil? Ay, pinainom lang niyang, CMD. Ilang patak yan, ma'am? No, 100 raw. Ay, naglalaway na. Ay, sabihin naman may mga 30 minutos biyata, makukumatos na raw yun ay. Dahil laso na yun. Maski ako naman, ay alam ko naman yung tilapia nga ay talagang patay kagad. Oo. Matagal lang pa, sabi ko, bakit matagalan pa niyo yung dinala sa baba, doon sa baba, sa bayan? Ay, laso niyan. Sabi ko, Tapos, 100 drops na Oo. CMD, ilang tubig?
100 grams. Opo, yung ano ma'am. Hinati-hati namin sa juice. Oo. Tapos may CPF. Tablet. Yun nga, yung magano nga. Nung Ngayon, ilang mga 30 minutos siguro yun. Wala pa? Minutes. Okay na siya. Okay na siya. Pag tapos sumunod ako, galing naman sa malayo man ako. Ay, minasag kami. Doon sa may, Aling Bridge. Eh, pagdating ko, ayos naman doon, ano na sa, ning Ano, nagsuka siya? Nagsuka? Nagsuka, ma'am, doon sa pasabay. Nagsuka na. Pero dami talagang dahil binili ko yung kalating kilo. na Tapos pang- daming kinuha, siguro ko ganyan sa sa Gosh. baso, ginagawa siyang baso. Tapos tinaktak na doon, tapos linok niya yung So, hit na yun. in 30 minutes time, naka-recover. Nakarecover na pag ni ma'am dun sa ay, alam namin, pero pinainom na niya yung asawa ko dun sa bahay. Ning sa EMD. Oo, na mayroon kami, hindi kami Pero nakisan. sila kailangan high Oo. dosage. Kumusta siya ngayon? Ayos naman, isasama ko sana dito, gusto mo niya, sumama sana dito. Oo. Makikita ay, sabi ko, pwede, sigurado sabi ko, Totoy, tayo doon. Eh, gusto man, may kasama, nag-uulan man. Eh, So okay na. okay naman ngayon, aral naman siya uli. Oo. Ay, patawa yung bata na yun. Talagang siya. Talagang makita niyo, di man na may katabing bata eh. Talagang mistiso naman talaga siya. Wow. Baka may problema sa girlfriend. Eh yan, di ko alam mo, may talagang di ko maintindihan. Ngayon, aside nung anak mo, may iba pang health problem na tulungan. Ay, daming problema ko, ma'am, nung sa tawan ko. Anong Dahil yung pandemic, sabi ni ma'am, may sakit raw ako sa bato, sa abdo, tapos sa puso. Oo. Ay, blood pa. Tapos? Tapos ito ay parang ning Mani? pinupulikat. Ito lahat ng ko. Nagka-cramps? Dito lahat na siguro ang sakit sa buhay ko sa buhay. Narinig man niya nung nagbukas siya sa radyo. May maganda niya yan, ning narinig ko na sa radyo. Pakinggan mo niya. Doon tayo niya pumunta. Kaya nung pandemic man, takot ba magpaano sa Hospital. doktor. Oo. Dito kami napunta kay ma'am na kay Mang Very Sel. good. Kaya hanggang ngayon, dito pa kami sa Kaya CMJ. yan, Paris ka mo taga Piodoran. Parehas. Mga anong apelido? Polar po. Polar. Oo. Polar. Maririnig yan ng mga taga Piodoran. Oo, doon man talaga. Oo. May Dahil mga man siya. kamag-anak pa kayo doon. Dami. Sige. Anong message mo sa mga makakapakinig ng... Ay, yun naman sa yung mga ka-member ko, halimbawa man, mga ka-memro, kailangan din natin magatubili sa ganitong gamot natin. Talagang pinakabisa naman talaga. Dahil yung matutuko lang yan sa kanya na ay yung anak ko, kinibaba sa doktor, papatayin yun, alam ko na, mamamatay yun, sasabihin, yan, lason yan, automatic yun, sabi ko, papatayin na, yan. Eh wala akong tiwala sa ganun ay, dahil nangyari na sa amin yun. Pero kumusta yung mga nararamdaman mo? Ayos naman mga ma'am. Ayos na ngayon? Oo. Minsan, naramdaman, dahil ako ay, kinsa ako ay sa bundok na trabaho. Siyempre, di ko malis ng Hindi sakit. ka na nauwi sa Piodoran? Ayun, naputol na. Ang pangalan niya, Mr. Rolito Paular. Tama ba ako? Oo. So anyway, sa mga listeners, maaasahan nyo talaga yung ating product. Sabi nga nating doktor, dapat alam ng mga tao that this product can save life. Oo. So, sa mga listeners natin, dito na tayo sa ating mga CMD centers and active distributors. Diyan sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391. Second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City at Top St. Therese Family Drug Store. CMD Center sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynes Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, baka kay Albay. So dito na tayo sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Ay, ang dyan pala sa J-Pang Care of Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Okay?
Sa Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, Margel's Pharmacy, sa Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy in front, Labo District Hospital. Andiyan din po si Ma'am Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon, at sa dry goods section ni malapit sa Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, si MD Santo at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Daragay, malapit sa Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torripalma, San Roque, Bato Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at may NAB Wellness Center tayo sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay na po, Pandan, Catanduanes. At sa area ng Masbate, hanapin nyo lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Emma Linda Lagak, Purokwan, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa Sorsogon, andyan po si Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, at ang newly open natin na CMD Center, second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana sa Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Rizal Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, Sorsogon, in front Kasiguran Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Of course, sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Andyan din po si Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biesca, si MD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bacacay. Si MD Center, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. And of course, sa second district of Albay, yung aking center, si MD Stocky Center, now NAB Wellness Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Milda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Arson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok-Burukan, Rapo-Rapo, Joan Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito. Andiyan din si Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito. Ma'am Josephine Racho, Balina Daraga, Albay, Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay. Hello kay Ma'am Marites Badion. Okay, Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Subayo, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City.
Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Okay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Concepcion, Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. Andyan si Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Central Daraga Albay, Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East Legazpi, Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkerohan, Legazpi City, Asuncion, Liana Resas, Store, Inamnan, Grande, Ginobatan, Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon, Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Ginobatan, Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, Owas Albay. CMD Office, second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi, at may CMD Office tayo sa ground floor, Kidilan Building, San Jose Street, Tunaw, Ligao City, Mariel Sabasa, Badian, Owas Albay, Florentina Palacio, Purok 2 sa Gaysay, Magiron, Ginobatan, Albay. Andiyan ni si Mr. Hill Rijalde. So, 9 Days Street, Saban, Owas, Albay. Okay? So, ulitin ko lang sa inyo, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. So, next event natin, dyan sa mga taga Iriga. Meron din kayo dyan sa Iriga sa August 19 sa MCM Restaurant in Iriga City. That is Wellness Caravan. At dyan naman po sa Goa Camarines Sur. That will be on August 30 sa Big's Diner, 9 a.m. po, Goa Camarines Sur. And schedule na tayo ng free health consultation dito sa Legazpi. That will be on September 6. Opo, 9 a.m. to 4 p.m. Back to back. Diyan naman po sa CMD Center in Labo, September 6 din, 9 a.m. to 12 noon. Opo. And of course, sa mga taga Daet naman, o yung mga malalapit dyan sa CMD Center in Daet, free health consultation kayo pag kayo ay pumunta sa CMD Center in Daet sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet. Mga taga J-Pang, Jose Panganiban, meron tayong gagawin na Wellness Caravan. Darating din ang iyong lingkod. That will be on September 13, Saturday yan, sa lugar ni Ma'am Sonia Bibon, Purok 6. Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, 9 a.m. po yan. Kita-kits tayo, mga taga J-Pang. Paano pala kayo maka-attend dyan sa Wellness Caravan? Bumili ng isang 30 ml CMD 660. Oo, may freelance na yan. At meron tayong mga, marami tayong ituturo sa inyo. Tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Ito ay gagawin natin sa mga tao na may mga problema sa kalusugan. But of course, kahit wala pang health problems, pwede kayo mag-take ng ating product. Prevention is always better than hospital bill. Okay, di ba? Tandaan, pag sinabing Power 5, it's the ZMD, CBF, Cell Bio Juice, CR Juice, at ang ating peptide. And of course, sa mga taong mahilig magkape katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, palitan na. Panahon na. Palitan ng ating HCI coffee because our HCI coffee is an alkaline coffee because of the minerals. So, ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Yan, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.